Naniniwala ka ba sa Ghost Month? Naniniwala ka ba sa Ghost Month? Ngayong August yun. Naisip ko nga eh. Kaya siguro tinawag na Ghost Month ang August. Kasi, ghost. Charot. With harot. Pero sa totoo lang, ang dami raw bawal kapag Ghost Month at maraming naniniwala rito. Bawal mag-umpisa ng negosyo, bawal daw magpakasal, bawal gumastos ng malaki, bawal ang mga malalaking parties at events. Ano nga ba ang Ghost Month? Ito ay isang paniniwala ng mga Chino na lumalabas ang mga hindi panatag na kaluluwa at gagawa sila ng mga hindi magagandang bagay para mapahamak ang mga taong lupa. Maraming tao ang nakikiuso pero hindi naman alam kung bakit ito pinaniniwalaan. Maraming taong takot gumalaw at dumiskarte tuwing Ghost Month. Yung iba, hindi na lumalaban kapag Ghost Month. Hindi nagbebenta. Ito ang dahilan kung bakit walang benta. Walang basagan ng trip, ika nga nila. Pero ang tanong, kumusta ang buhay mo? Kumusta ang plano mo sa buhay? Titigil ba ang pagbabayad mo ng kuryente, pamamalengke, allowance ng anak mo tuwing Ghost Month? Titigil ba ang ikot ng mundo? Dahil ngayong buwan ay Ghost Month. Tayong mga Pinoy, marami tayong pinaniniwala ang mga pamahiin. Kahit nga pamahiin ng ibang bansa, pinaniniwalaan natin. But please remember, do not let your future plans depend on luck. It is never about chances. It is all about the choices we make on a daily basis. Gaganda ang iyong kinabukasan basta meron kang ginagawa. So ano pang hinihintay mo, kabisyo? Gumawa ka na ng bata. Charot with harot. Gumawa na ng maganda para magkaroon ng bunga na maganda. Anyway, kabisyo, 9:09 ng gabi hanggang hatang gabi mo ako makakasama. Ang Basa Princess ng Love Radio, ang tagapagsiwalat ng pinakatatagong sikreto ng ating mga kabisyo. At dahil Friday tonight, araw ng mga hindi po ng mga multo kundi ng mga maeel, as in malalambing na tulad mo. Kaya eto na, ibibigay ko na ang patikim ng SPG, as in Super Pag-Learn Secret File. Binatuta ko ang tuta niya. Abangan mo yan. That song was brought... Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!